Kung titignan nyo ito yung Arias Street. So malinis na para pag dinaanan ng magpa-flashing wala nang ganong storbo. So lahat ng mga mga batang San Miguel, so kung namimiss nyo itong lugar, ito pakita ko sa inyo. So time check siguro mga 7 AM na ng umaga. So ito nga pala, parting bungad pa lang to. Ayan. Ito yung fire station. Hi ma'am, morning. Oh, shoutout muna kay Howard Belchor and kay Howard Marlon. Video na yan. Paolo Kadukoy. Wala nga dyan eh.